vlog would be short, and we'll be going to Laur for a breakfast ride. Kasama natin yung mga tropa sa big bike, yung behind bars. We're heading to Petron, San Jose, to meet them and have a gas refill. Sana maabutan natin sila kasi 6. Diyan na po sila, naghihintay tayo sa atin. Kuya, full tank. Nagre-record na yan? Oo, nagre-record yan. Kaway ka. Kaway ka, baka lumabas ka sa YouTube. Sisikat ka daw, sisikatin ka niya. 500. Ito nilalak yung nosin namin pagka hindi nag-automatic yan eh. Pagka sa motor ko automatic yan. 500. Soon after. Saka nagpapalit yan. Yan lang, Tito. Kahit anong ginawa doon sa kapit sa kwan? Hinugot, tinanggal lang namin, kuya. So, ayan, we're gearing up. Punta na tayo sa Rizal Nueva Ecija para sunduin yung aming isang kasama. Change of plan. Hindi na Laur, Baler ang destination. Sa mga tropa ko sa Brad Riders, pasensya na hindi ako nakasama sa inyo, hindi ako nakapag-commit. Mga kamoto, sit back and relax muna, enjoy the ride. Nga pala mga kamoto, meron pa akong isang vlog. Pasensya na at hindi ko pa na-upload kasi nasira yung phone ko. Andun yung ibang clips. Yun yung ano namin sa Manila. Pero dahil ngayon nasira yung phone, hindi ko pa siya nare-render, hindi ko pa rin siya na-edit. So hindi pa ako nakakapag-upload. Kung sakali mauna akong ma-edit o hindi ko na maantay, pwedeng itong video na to na road trip to Baler or yung road trip to Bulinaw naman ng mauna kahit ano sa kanilang dalawa. Medyo chill ride pa mga kamoto, pero mamaya
buddy. You're doing fine. Yung front oil seal ko sa shop, nag-break kasi siya. Kasi lagi akong magra-ride siguro, tas natutumihan, hindi ko nalilinis mabuti. Pumapasok yung mga dirt doon sa may dust seal, medyo lumog yung dust seal. Then nga, pinapalitan ko. Gumastos din ako siguro pag sa kasa, nasa 5 plus yung magagastos mo, mga 5-7 gano'n. Pero nakagastos lang ako ng 4,000 lahat ay Sir Bike Tech Chris Jamson, Bike Tech 101, Boss Bong alias Diego, shout out sir. So nandito na tayo sa Rizal mga kamoto. Si Boss Mac nag-gear up na siya. So papatayin ko na muna yung audio, puro video muna tayo. Kita-kita na lang tayo sa Baler. Guys, dito tayo sa tuktok ng Sierra Madre sa Aurora. Yun. Yun po. Malamig na dito. Maganda yung simoy ng hangin. Maganda. Yun. O, dun po kami galing kanina. Dun. Yan, nasa tuktok tayo ng bundok. Sobrang ganda dito. Sa kabila, yan sila, nagpipicture taking. Diba? Sa yan, nakikita nyo, ayun, Pacific Ocean na yan, no? Sa Pacific Ocean.
few moments later. Moments later. Moments later. Each other's hearts. It's a cold-blooded love. More moments later.
Yan, Costa Pacifica, maganda dito. May surfing competition ngayon. Gaganap. Sa base in kami kakain. Yan. Yan kami kakain. So mga kamoto, nandito tayo ngayon sa Baler, Aurora. Mag-breakfast. Yung dapat na breakfast ride namin sa Laur, napunta ng Baler. Yan, kakain na daw. Ito lokin. Vlog. See you sa susunod na episode, and sa mga hindi pa nagla-like, mag-like na po kayo and subscribe. Hit nyo na rin po ang bell button para ma-notify kayo kung meron akong bagong video o para ma-update po kayo. So, goodbye mga kamoto.